Ayun, bike nito. Birds. Yan, chat din kami ngayon ni Birds. Warm up. Aba, may dumaan pa na lang. Yan talaga, yun. Tinastet. Chinglig. Tara, Birds. Oo.
Bakit sa kamay? Oh, nakasabay natin si ate. Kabababa lang. Pakiusap po, pasensya na po kayo. Makikita po kayo sa camera ng municipality natin. Mamaya po, baka dumating na naman yung PNP. Pakiusap po kami.